From now on, Holy Father, not my will, but your will be done. I said, Father, you have chosen me. Give me the strength to obey. I will follow you no matter what it takes. If you know me, you cannot, you cannot be neutral about me. Either you will hate me or you will love me. Because there is one, only one important business in the world. It is the business of salvation. September 13, 2003. When you find God, you find His love. Because God is love. Ganon ang pag-ibig ng Panginoon. Walang katapusan na yan ay bumabalik-balik sa atin. If you want to receive, you have to give. And then receive it by faith and say, Lord, I will touch you. Because the game plan of God was to save us from seeing through the power of love. He has completed the salvation works in the Spirit. After a perfecting, the door is open for everyone to come. The salvation works of the Father is now completed in me. Salvation is here! Sinong gustong manatili sa kaharian ng Diyos? Yan ang plano ng Panginoon dito sa Sanlibutan habang tayo ay naririto. Tunay na kaharian. At sa kaharian yan, mga kapatid, aalisin ng Diyos at papawiin niya ang lahat ng hindi niya kalooban. Hallelujah. Kung alam lang, nang mga tagapamahala ng mga bansa, mga presidente, mga hari, mga gobernador, mga tagapamahala, na ang Diyos ay may plano para sa sanlibutan. Yan ay ang kanyang kaharian na mapapunta dito sa lupa na siyang magbibigay ng kapayapaan. Ito ang ating pag-uusapan sa mga sandaling ito sapagat napakaganda po What I am talking about is a real kingdom. It's a beautiful world. Jesus prayed. He said, Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Pagka ang kaharian ng Diyos ay naihayag ang kanyaring mga bayan o ang kanyang mga anak ay ipahahayag na rin. Ang plano niya, ang lahat ng masasakop sa kanyang kaharian isang araw, mawawala ang kamatayan sa kanilang buhay. Sila'y maghaharing kasama ni Kristo sa lupa sa loob ng isang libong taon. Ang kalidad ng pamumuhay dito ay may tataas. Isang libong taon ng kapayapaan. Kayo mga inaapi-api, mga dukha, huwag kayong magalala. Sa panahong yon there will be a fair system of justice. Ang lahat may hostisya. Pagkatapos, merong napakagandang health system. Sapagkat sa mga sakop ng kaharian, walang isa man na may karamdaman. Hallelujah! Ang kayamanan ng mundo at sandibutan, hindi na mapapasa iilang kamay lamang o ilang mga pamilya lamang. Ito ay ididistribute ng hari ng mga hari sa lahat ng kanyang mga anak upang ito'y mapakinabangang lahat. We will be living life to the full and there will be peace wherever. Yung mga Arabo at mga Hudyo, magkakaisa yan. Yung mga Muslim at Kristiyano, hindi na magbabarilan at mag-aaway yan. Sino gustong pumasok sa paghaharing ganyan. Alam ninyo, ang makapagbibigay lamang niyan ay ang hari ng mga hari at Panginoon ng Panginoon si Jesus Christ. Papansin ho ba ninyo mga kapatid? Sa ating bansang Pilipinas lang, panahon pa ng mga Espanyol ay magulo na. Yung Basilan, magulo na yan. Panahon ng mga Amerikano nang sinakop tayo. Giyera pa rin ang Mindanao. Panahon ng mga presidente ng Pilipino. Giyera pa rin ang Mindanao. Kailan magkakaroon ng kapayapaan? Panahon 2000 years before, yung mga Israelites at mga Arabo do nag-aaway at nagpapatayan na yan. Walang sinumang presidente o pamuno ng bansa sa sanlibutan itong makapagbibigay ng kapayapaan sinubukan hitler sabi niya ang third reich ako ang pamuno isang libong taon magkakaroon ng kapayapaan sa buong sanlibutan basta ako yung tatanghaling ruler kaya hail hitler sabi nung mga ano sabi ng mga Germans. Pero anong nangyari? Nagkaroon ba lang ito para ng plano ni Hitler? Lalong sumama. Sapagat lalong bumagsak Germany. At lalong nagkaroon ng Second World War. At mahigit uh, mahigit 25 milyong tao sa sandibutan ang namatay sa panahong yon. Ngunit, ang kapayapaan ay inaasam-asam at hinahanap-hanap pa rin. Wala pa rin kalutasan ang karukhaan. Pati ang sakit, dumaraming lalo. Noon, ang pinakamalala, cancer lang. Ngayon, may AIDS na. AIDS. Hindi malaman kung anong vaccine ang gagamitin upang masupo yan. Kaya yung iba, sa kanilang pangangaral. Inaasam-asam na lang nila na yung mga imposibleng milagro mangyayari. Pero hindi pa rin mangyayari ngayon yan. Alam niyo mga kapatid ko anong solusyon ng salibutan? Thy kingdom come. <laughs> Hallelujah! Lahat ay mong sabing, Thy kingdom come. Dumating na ang iyong kaharian dito sa lupa. Pagka si Jesus Christ ang naghari, yang lahat ay papawiin, sinabi ng Word of God, for 1,000 years, siya ay maghahari at ang lahat ng masasakop sa kanyang kaharian ay magkakaroon ng kapayapaan. Tingnan ninyo ang plano ng Panginoon. Babasahin ko sa inyo ang sinabi niya dito sa kanyang mga salita. Sa Amos 5.12-14 For I know how many are your offenses and how great your sins. You oppress the righteous and take bribes and you deprive the poor of justice in the courts. Therefore the prudent man keeps quiet in such times. For the times are evil seek good not evil that you may live then the Lord God almighty will be with you just as you say he is Dito sa mga salitang ito mga kapatid makikita natin na mayroong disparity may mayaman may mga dukha ang mayaman inaapi-api nila ang mga dukha. Tinetake advantage nila ang mga dukha. Pero hindi yon ang plano ng Diyos sana. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan sa mga mananampalataya kung paanong itreat. Ano sa Tagalog yun? Paanong itreat? Paanong tratuhin ang mga dukha at ang mapagkailangan? The poor and the needy. Ang mga dukha at ang mapagkailangan. Sinabi ng banal na kasulatan kung paano sapagkat concern ang Diyos sa kanilang pangangailangan. God's concern for the poor and needy is clearly stated in the Word of God. Maraming pamamaraan sa kanyang salita, sinabi ng Diyos na napakalaki ng kanyang concern sa mga dukha at sa mga mapagkailangan. Sinabi niya sa Psalms 1, uh, chapter 14, verse 6, He reveals Himself as the refuge of the poor and needy. Siya ang kanlungan ng mga dukha at mapagkailangan. Ang Isaiah, kapitulo 25, versikulo 4, ganon din ang sinasabi. Isa-isahin natin ang mga verse na ito, kahit medyo natatagalan tayo sapagkat napakahalaga po nito mga kapatid. Babasahin natin sa ating sariling wika ang Psalms chapter 14 verse 6. Inyong inilalagay sa kahihiyan ang payo ng dukha sapagkat ang Panginoon ang kanyang kanlungan. Yan, isa yan sa mga verses na nagsasabing kanlungan ng dukha ang Diyos. Walang matakbuhan ng dukha, mga kapatid, kundi ang Diyos lang. Kaya, itong kongregasyon na ito, na walang iba kundi ang ipinahayag na kaharian ng Diyos sa lupa, dukha ang naa-attract karabihan dito. Tingnan natin, mga kapatid, kung ano ang sinabi ng ating Panginoon dito naman sa Isaiah chapter 25, verse 4. Sapagkat ikaw ay naging ampunan sa dukha, ampunan sa mapagkailangan sa kanyang kahirapan, silungan sa bagyo, lilim sa init, pagka ang hihip ng mga kakilaki labot ay parang bagyo laban sa kuta. Tinanin niyo ang Panginoon para sa mga dukha? Anong sinabi niya? Sapagkat, ikaw ay naging ampunan sa dukha, ampunan sa mapagkailangan sa kanyang kahirapan, silungan sa bagyo, lilim sa init, pagka ang hihip ng mga kakilaki labot ay parang bagyo laban sa kuta. Mga dukha at mapagkailangan, huwag kayong magalala. Pagka ang mga tao ayaw tumulong sa inyo, may isang Diyos nasa langit. He is concerned for you. Hallelujah. Hallelujah. Sinabi niya riyan, He is your refuge. And then He said, He is also your help. Sinabi niya sa Psalms chapter 40 verse 17. Ngunit ako'y dukha at mapagkailangan. Ngunit ako'y dukha at mapagkailangan. Gayon may inalaala ako ng Panginoon. Ikaw ang aking saklolo at ang aking tagapagligtas. Huwag kang magluwat, O oh Diyos ko. Kinig tayo, no? Inaalala kayo ng Panginoon. Siya ang inyong saklolo. At siya ang inyong tagapagligtas nila sa mga pangungusap na ito, mahal ng Panginoon ng Pilipinas. Sapagat napakaraming dukha dito. Kaya yung palang mga material riches sa uh, hindi ka agad, agad ibig sabihin na ang grasya ng Panginoon ay nasa sa iyo na. Kundi, kundi tayo maingat yun pa nga ang makapagpapahiwalay sa atin, sa Diyos. Kaya nga naririto ang presensya ng Diyos at nadadama natin at dito ay pinahayag ang kanyang kaharian sapagat dito nakita niya napakarami ng mga dukhang tumatawag sa kanya. Is your help. Do not fear. Psalms chapter 70 verse 5. Ano naman ang sinasabi? Ngunit ako'y dukha at mapagkailangan. Magmadali ka sa akin O Diyos. Ikaw ay aking katulong at aking tagapagligtas. O Panginoon, huwag kang magluwat. <laughs> siya ang iyong tagapagligtas. Siya ang iyong saklolo. Pagkatumawag tumawag ka sa kanya. Walang cross line sa langit. Wala ring busy number doon. Lalo na kung doon ka ang tumatawag, dito, wala kayong telephone. Kung may telepono man kayo, mga kapatid, puros mga, ano? May cross line lahat. Puros may party line lahat. Hindi kayo makatawag-tawag. Pagka palagi nagagamit ninyo, puputulin pa dahil wala na kayong pambayad. Pero sa langit, diretso kayo. Diretso kayo. Kasama ninyo si Pastor Kibuloy. Hallelujah. Pakigamit na lang ang pangalan ko pagka tumatawag kayo Panginoon. O oh, Pastor, hindi ako kilala ng Panginoon. Pakitawag mo na lang at saka sabihin mo, sinabi ni Pastor Kibuloy, pagka narinig sa langit yung pangalan yon. Ah, representative ko sa lupa yan. Bakit mo sinabi ang kanyang pangalan? Panginoon, ako po yung membro ng inyong kaharian doon Sa lupa. Hallelujah. Hallelujah. He is not only your refuge, but He is your help. And He is also your deliverer. Ang lahat ay magsabing deliverer. Kita na ninyo mga kapatid kung ano ang plano ng Diyos sa atin. Makikita natin dito sa unang Samuel, kapitulo 2. Unang Samuel, kapitulo 2 sinasabi niya dito sa versikulo 6 hanggang sa versikulo 9. The Lord brings death and makes alive. He brings down to the grave and raises up. The Lord sends poverty and wealth. Kinig tayo. He humbles and He exalts. He raises the poor from the dust and lifts the needy from the ass heap. He sits them with princes and has them inherit the throne of honor. For the foundations of the earth are the Lord's. Upon them he has set the world. He will guard the feet of his saints, but the wicked will be silenced forever. Tinan natin, napakaganda ng sinasabi ng unang Samuel, Kapitulo 2, sa ating sariling wika. Ang Panginooy pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa siyol at nagsasampa. Ang Panginooy nagpapadukha at nagpapayaman. Alatay mong sabi, ang Panginoon ay nagpapadukha at nagpapayaman. Siyang may ari ng mga dukha. Siyang may ari ng mga mayaman. Siyang nagpapadukha. Siya ang nagpapayaman. Hallelujah. Hallelujah. Yes, siya ang nagpapababa at siya rin naman ang nagpapataas. Kanyang ibinabangon ang dukha mula sa alabok kanyang itinataas ang mapagkailangan mula sa dumihan upang siya palukluking kasama ng mga prinsipe at magmana ng luklukan ng kaluwalhatian sapagkat ang mga haligi ng lupa ay sa Panginoon at kanyang ipinatong ang sanglibutan sa kanila. Ibig sabihin, lahat ng nangyayari sa sanglibutan, alam ng Panginoong Diyos ang lahat ng bagay na ito. Kaya kung kayo ay dukha ngayon, ibig ninyong lumipat na kayo ay maging masagana, hindi ko sinasabing uh, gawin ninyong uh, layunin ang yumaman. Mahirap yon mga kapatid. Sapagkat mahuhulog kayo sa napakarami pong mga temptations ng buhay. Huwag. Pagka ang Panginoon, ang siyang nagpala sa iyo, Kalooban niya, ang pagpapala niyang ibibigay sa iyo ay makabubuti sa iyo. Pero huwag kayong tulad ng mga hindi kilala ang Diyos na pagkasilayan na muhay, ang layunin ay iumaman. Kaya kahit yung araw ng linggo, ginagamit. Nawawala ang Diyos sa kanilang mga isipan at puso. Nawawala ang kasiglahan sa kanila sa pakikinig ng salita ng Diyos. Huwag po natin gayahin yon. Kahit ang Diyos ang nagpapayaman, ngunit kung gusto mo na ikaw ay pagpalain, sinabi niya, hanapin mo muna ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran at ang lahat ng bagay na ito ay idaragdag niya sa iyo. Para sa mga anak ng Diyos, ang ating hanapin ay ang kalooban ng Panginoon. Anong kalooban ng Panginoon? Ang kalooban ng Panginoon, ang tayo ay sumagana. Guminhawa. Meron pong diferensya yun. ah? Merong diferensya at tinatawag na prosperity to becoming very rich. Ang pagiging mayaman at ang pagiging maginhawa ay may diferensya. Kung ako ay isang anak ng Diyos, hindi ko hihilingin na ako yumaman. Sapagkat anihin ko ang kayamanan kung ito hindi ko gagamitin sa kanyang kaloban. Ang lahat ng kayamanan na hindi ginagamit sa kaloban ng Diyos, yang lahat ay walang kabuluhan. Nang dahilan dyan, sinabi niya sa isang mayaman na ibig pumasok sa kanyang kaharian Sinabi niya, Panginoon, paano po akong pumasok sa inyong kaharian at sa kaligtasan? Sabi ng Panginoon, gawin mo ang lahat ng kautosan. And the rich young ruler said, Oh, I have followed your commandments since I was young. And the Lord looked at him with a joyful heart, being a follower of the commandment. And the Lord said, because he was very rich, sinabi ng Panginoon sa kanya, may kulang ka pa. Sabi niya, ipagbili mo lahat ang kayamanan mo at ang pera ibigay mo sa mga dukha. Pagkatapos, pasanin mong krus mo at sumunod ka sa akin. Kala niyo kung anong ginawa nung mayaman. Kagadagad na wala ang kasiglahan sa mukha niya at ang kagalakan na wala. Tinignan niya ang Panginoon, biglang-bigla bumigat ang mukha niya na parang bato na sampung kilo. Pagkatapos tumalikod sa Panginoon at idiwan niya ang Panginoon. Pagtalikod niya, sinabi ng Panginoon, kay hirap ng mga mayayaman na pumasok sa kaharian ng langit, mas magaang pa sa isang kamelyo ang pumasok sa butas ng karayom kaysa isang mayaman na pumasok sa kaharian ng langit. Bakit sinabi ng Panginoon yon? Because rich people tend to worship or to idolize the riches. Yung kayamanan nila, hindi nila maiwan-iwan yon kahit na ano pa ang mangyari. Yon ang kanilang buhay. Ang puso nila at pag-ibig ay naiwan na doon. Sinabi ng Panginoon kung saan ang iyong kayamanan, doon din ang iyong puso. Kaya pagkanganak ng Diyos ay pinagpala, pinasagana sa kanyang buhay, pasasaganain siya upang ihango ang kanyang buhay sa mga kahirapan at sa karukhaan. Sa patang karukhaan ay kasalanan din. Ang lahat ng dukha, malimit na panahon, kahit na bigas wala, nakakaisip ng masama, magnakaw, manghold up, o kaya nagkasakit ang nanay, Nagkasakit ang kapatid, ibig ma-hospital, wala namang pambili ng gamot, malimit na panahon na iisip namang hold up para i ng gamot. Nakakaisip din siya ng masama. Ang mga mayayaman naman, hindi naman maiwan ang pagibig sa mga material na bagay. Kaya ang gusto ng Panginoon na ikaw ay sumagana sa lahat ng bagay. Upang unang-una, iyong siya na walang hadlang. Kaya ninyo, pagkanganak ng Diyos, masagana, sa araw ng linggo, nakakapagsamba siya, kahit malayo, sapagkat meron siyang sasakyan. Wala naman siyang sasakyan, meron siyang pamasahe sa aircon na bus. Pagdating niya rito, hindi siya amoy alikabuk, mabango pa rin siya, presko pa rin siya, sapagkat may provision ng Panginoon sa kanyang pera para gagamitin niya sa pag, Sunod sa kaloban ng Diyos. Pagkunta niya rito, hindi ba siya nahihiya? Dahil kahit hindi siya milyonaryo, maganda naman ang suot niya. Bago naman, na kahit naman hindi siya talagang milyonaryo, napakayaman, pero wala naman siyang sakit sa kanyang katawan. Nakakain naman niya ang lahat ng mga masasarap na pagkain na makakabuti sa kanyang katawan. Na kahit hindi naman siya milyonaryo, unit masagana siya, napapag-aral naman niya ang mga anak niya sa magagandang paaralan na hindi na influensya ng salibutan. Na kahit hindi siya napakayaman at milyonaryo, ngunit nakakalakad siya ng matiwasay na walang mga bodyguards sapagkat walang nagagalit sa kanyang tao at alam niya ang Panginoon ang kanyang proteksyon. Yan ang masaganang buhay na gusto ng Diyos ipamuhay ng bawat isa sa atin. Siya ang may-ari ng lahat ng bagay na ito. Hallelujah! Na hindi mo na gugugulin ang iyong pera sa doktor. At kung ikaw ay pagagalingin man sa pamamagitan ng doktor, bibigyan ka ng Panginoon ng pera upang igugol, upang ang resulta ay kagalingan din naman sa iyo. Unang-una, hindi mo na inaalala yun sapagkat ang dapat mong number one alalahanin ay ang kaligtasan ng iyong kaluluwa. Hindi mo na inaalala yun sapagkat ipinahayag na sa iyo ang kaharian ng Diyos dito sa lupa. At ikaw ay pinapasok at sa iyo ipinahayag ang mensahe na makapagpapapasok sa iyo na magkakaroon ka ng bagong espiritu. At yan ay ang mensahe ng pagsisisi na isusurender o isusuko mo ang iyong kalooban at sasabihin mo sa kanya, hindi ng kalooban kong tutuparin ko, kundi ang kalooban mo na, ang matutupad mo lang ngayon. Hallelujah. Hallelujah. He is not only your deliverer, he is also your provider. Siya ang iyong taga-supply. Sino ang nakukulangan ng supplies bahay? Asang kamay. Sinong walang bigas sa bahay ngayon? Sinong may kailangan ng sampung sakong bigas? Pagka tayo ay humingi, dapat meron tayong layunin para tumulong sa pagpapalang ibibigay niya sa atin. Sino ang may layunin dito tumulong sa mga pagpapalang ibibigay ng Diyos sa kanya? Dadagdagan niya yan. Sinong gustong tumanggap? Sinong gustong tumanggap? Sino gustong pagkatiwalaan? Pagka pinagkatiwalaan kayo ng mga pagpapala, lahat ipagkakatiwala sa inyo. Pagka tagatanggap lang tayo, tagatanggap lang tayo, para sa atin lang yon. Pagka ikaw ay humihigi, tumatanggap, para sa iyo lang yon. Kaya kung lima lang kayo, eh ibibigay ng Panginoon sa iyo, limang, limang kilo lang isang araw. Sabi ng Panginoon, sobra na nga yan eh, yung anak mo, maliit pa yan dapat tag isang kilo lang kakainin nyo kada, kada araw, di ba? O di, sobra-sobra na yan para sa inyo. Pero sa so, pag sinabi mo sa Panginoon, Panginoon, pagkatiwalaan mo po ako ng iyong mga pagpapala, naku, pagka pinagkatiwalaan niya sa iyo yan, lahat. Pero pagka pinagkatiwalaan niya sa iyo, hindi sabihin meron kang responsibilidad. Anong responsibilidad mo? Bakit niya pagkakatiwala sa iyo ang maraming pagpapala? Upang gamitin kang channel nang mga pagpapala doon sa ibang mga may mga pangangailangan pa. Hallelujah. Hallelujah. Kahit kailangan mo ang sampung sako isang, isang buwan. Panginoon, napakarami pong Bible studies na ginagawa ko. Tapos napakarami na pumapasok sa bahay namin. Pagkatapos, kami po ay nag-aaral na inyong mga salita. Pagkatapos ako ay magluluto pa para sa kanila. Pagkatapos namin kumain ng mga spiritual na pagkain. Kakain naman kami ng mga physical na pagkain para sa ating kalakasan. Kahit kailangan ko po ito. Nadagdagan pa ng Panginoon yan. When God revealed the law to the Israelites, He provided a number of ways to eliminate poverty among them. Gusto ng Diyos alisin ang karukhaan sa kalagitnaan ng kanyang bayan. This was one of the original plan of God. Hallelujah. Tinan natin na, basahin natin ng Deuteronomy chapter 15, to 11. Kung magkakaroon sa iyo ng isang dukha na isa sa iyong mga kapatid na nasa loob ng iyong mga pintuang daan sa iyong lupain ibibigay sa iyo ng Panginoon Diyos, ay huwag mong pagmamatigasin ang iyong puso, ni pagtitikuman ng iyong kamay ang inyong dukhang kapatid, kundi iyong ang bubukhin ang iyong kamay sa kanya, at iyong ang pauutangin siya ng sapat sa kanyang kailangan, sa kanyang kinakailangan. Pagingatan mong huwag kang magkaroon ng masamang pag-iisip sa iyong puso na iyong sabihin, ang ikapitong taon na taon ng pagpapatawad ay malapit na. At ang iyong matay magmamasama laban sa iyong dukhang kapatid at hindi mo siya bigyan. At siya'y dumating sa Panginoon laban sa iyo at maging kasalanan sa iyo. Siya nga'y bibigyan mo. At ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya. Sapagkat dahil sa bagay na ito'y pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng hipuin ng iyong kamay. Sapagkat hindi mawawala ng dukha sa lupain kailanman, kaya't aking idiyoto sa iyo na aking sinasabi, bubukhin mo ang iyong mga kamay sa iyong kapatid na nangangailangan sa iyo at sa dukha mo sa iyong lupain. May pagpapala ang pagiging channel ng pagpapalang ibibigay ng Diyos para sa iba. Sapagkat, eto nga yung plano ng Diyos, alisin niya ang karukhaan sa lupa. So tayong pinagpapala ng Diyos, huwag nating kalimutan ang ibang may pangangailangang humihingi ng tulong sa atin. Sapagkat pagka tayo ay naging channel ng pagtulong sa kanila sa mga dukha, sinabi niya, pagpapalain niya ang lahat ng gawa ng iyong kamay. Bakit pinagpapala po ang ministry ito? Sapagkat meron tayong puso na sumusunod sa kalooban ng Diyos. Kaya meron tayong ministry to the poor. Hindi natin nakakalimutan ang mga dukha na lumalapit sa atin. Tinayin niyo ang mga dukha hindi tinatanggap sa ibang fellowship, nandito sila minamata-mata lang sila doon, pero naririto sila. Hindi mga noble ang lahat ng tao dito, karamihan dito ay may pangangailangan. Ang lahat ng mapagkailangan, itaas ang kamay. Tingnan ninyo, lahat tayo may kailangan. Kaya tayo pinapunta ng Panginoon at pinapapasok sa kanyang kaharian upang dito yan ay ating malaman na kalooban ng Diyos, mahal niya kayo. Sinabi niya dito, He stated his overall goal for them, the Israelites, and his people as follows He said, There should be no poor among you in the land which the Lord God is giving you to possess as your inheritance. He will richly bless you. Hallelujah! Hallelujah! Sinabi niya sa verse 4, chapter 15, verse 4 ng Deuteronomy, Ngunit hindi magkakadukha sa iyo sapagkat pagpapalain ka ng Panginoon sa lupain ay binibigay niya sa iyo Panginoon mo Diyos na pinakamana upang iyong ariin. Ang overall plan ng Diyos, wala nang dukha sa kanyang bayan ang lahat ay kanyang pagpapalain, kanyang pasasaganain. Hallelujah! The Lord. Hallelujah! The Lord. That is God's overall goal for His people. There should be no poor among you. For in the land the Lord your God is giving you to possess as your inheritance because he will richly bless you. Kaya mga anak ng kaharian, kayong ibig ng mapawi ang inyong karukhaan, halina kayo, magsisi na tayo sa ating kasalanan. Isuko natin ang ating buhay sa Kanya. Hallelujah. Hindi lang ang karukhaan ang papawiin ng Diyos sa atin. Lahat ng sumpa, kalakip na ang karamdaman na siyang nagiging Bilangguan mo. Aalisin niya yan. Totoo itong sinasabi ng Word of God. Totoo itong sinasabi ng mga salita ng Diyos. Hindi para mapawi ang uh, ang karukhaan sa kanilang uh, kalagitnaan, sinabi niya sa Exodus 22.25, walang interest ang mga utang na uutangin sa kapatid. Hindi bibigyan ng interest. There should be no charging of interest on loans to the poor. If the poor gave something as a security o kaya mayroong tinatawan na collateral pagkang hiram ka uh, for a loan, kung minsan ang kanilang damit ang ginagawa nilang collateral o kaya yung kanilang uh, yung kanilang uh, mga valuable sa bahay, sinabi ng banal na kasulatan sa Deuteronomy Asa uh, sa Exodus 22:25 at Leviticus 25:35 to 36. Sabi niya, yung collateral na yon na binigay ng dukha sa iyo bilang collateral sa iniram niya, ibalik mo bago lumubog ang araw. Hindi ako mahal ng mga may mga nagpapainteres ngayon. Pero sinasabi ko ito para sa mga members ng kaharian. <laughs> Alisin ang interest. Kung may collateral, isa uli mo. Kung di ka nababayaran, pasensya ka. Ang Panginoon ang magbabayad sa iyo. Mas, mas sobra pa riyan. <laughs> Woo! Ang Panginoon, pagpapalain ka sa maraming bagay. Huwag kang magalala. Sobra pa sa interes na sisingilin mo doon sa taong humiram sa iyo kung siya ay sandok mas sobra pa riyan idadagdag ng Diyos sa buhay mo Hallelujah Noong panahon na yon, kung may isang dukhang nagtatrabaho sa isang mayaman, kinakailangan ang kanyang sweldo, bawat hapon kinukuha niya. Hindi bawat linggo, bawat katapusan ng araw, dapat bibigyan siya ng sweldo. If a poor person was hard to work for a rich man, he was to receive his pay every day so that he could buy food for himself and his family. Sabi ng Deuteronomy 24:14 to 15. During the harvest season, kung sila ay umaani ng mga uh, grains nila, tulad ng palay o trigo, uh, sinasadya na mag-iwan. Hindi aanihin doon sa parang, para yun sa mga duka. Hindi uubusin para sa mga dukhang kapatid. <laughs> Praise the Lord. Para pag sila, pagkatapos ng ani, sila naman ang pupunta doon at kukunin nila yung sobrang yon. Hallelujah. Lalo na yung tabi, ng parang, mga kapatid, yon ay kinukuha. Ita, isa ito sa mga pamamaraan ng Panginoon upang maalis ang karukaan sa kanyang bayan. At yan ay pasisimula na ng Panginoon sa ating kalagitnaan niyan. Kaya mga anak ng kaharian, galing tayo sa karukhaan, kung paano nyo naranasan ang karukhaan, ganyan din ipararanas ng Diyos sa inyo ang kasaganaan. Kung <laughs> nasa karukhaan tayo, pagkang nanay natin bumili ng isang isda, pito tayo mga kapatid, alam natin, napakahirap ng buhay, pinuputol-putol yon ng napakagandang pagkaputol-putol. Kawawa yung nasa nasa buntot dahil buntot na lang, maliit na lang ang laman ng isda na mapapasayo lalo na kung pinakabungso ka. Bakit alam ko yun? Sabagat nangyari sa buhay ko yun. Kaya karanasan yon, ng kawalan. Nagtitipid tayong masyado. yon ay isang karanasan ng kawalan. Kaya tinitipid natin. Kung yun nararanasan mo, pagka inilipat ka ng Diyos sa kasaganaan, mararanasan mo rin na kahit anong gawin mo, tulad ni San Pedro at mga apostoles, pinaghati-hati nila ang limang isda at dalawang tinapay. Ang limang tinapay at dalawang isda. Pero kahit anong gawin nila na pagkukuripot sa pagbibigay, kahit anong salok nila, marami pa rin ang nakukuha ng kanilang kamay. Kaya't lalong dinamihan. Now they have experienced through the power of God the blessings of prosperity. The Lord prospered them. Pagpasimulay, mga kapatid, paliit-liit pa dahil sanay din ang mga apostol sa kahirapan. Pero nung katagalan na, nakita nilang gumagalaw na kumikilos na ang kapangyarihan ng Panginoon upang magparami ng mga pangangailangan ng isang tao lalo na sa pagkain lalo nilang dinamihan. Ayat ngayon, babaguhin ng Diyos 'yung ugali mo na noon mapagtago ka pagkatapos mga kapatid ayaw mong makita ng iba tulad ng malita ko pag ako'y bumili ng ice cream 'yung bang ice cream na handmade 'yung tinutulak-tulak. Kulit pa ako noon eh. Marami akong mga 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 ano, pinsan ko. Malilit pa kami noon, ganun kami. Pero mahal ako ng nanay ko, kaya nakakabili ako ng ice cream. Mga kapatid, paka nakabili ako, dinidila-dila mo, inuunti-unti mo yun dahil masarap yun eh. Yan ang mga paka pinsan ko. Magpapalibot sa akin. Pahingi ka, ito isang dila lang, isang dilat lang. Anong ginagawa ko para mapasakin lang? Tinudura ako. Oh, Hallelujah. Hallelujah. Pero ngayon, nagbe-birthday ako, lahat ng bata at ko, patapos gumagawa ng napakaraming ice cream. Bakit di na tayo nagtitipid ngayon? Sabagat alam natin na ang Diyos, pagkahiningi natin sa Kanya, ang pangangailangan natin, sagana na Kanyang ibibigay! Hallelujah! Hallelujah. Hallelujah. Noon, kahit na kahit na yung damit mo panahon pa ni Magellan yung barong Tagalog mo o yung sinuot mo nung ikinasal kayo ngayon 105 years old ka na nakatago pa rin doon sa kaban mo mga kapatid ayaw mo pa rin ipamigay <laughs> dahil ito na lang nag-iisa wala na ito sa saldiputan natatakot ka There is fear of lack in your heart. Yung takot na yon na mawalan ka, yon ang espiritu ng karukaan. Ang takot na yon ay aalisin ng Diyos sa iyo. <laughs> Sapagkat ang takot na yon na mawalan ka, naku, naranasan ko na kung paanong maging mahirap. Kaya ngayon ako'y pinagpala ng konti, hindi na ako bibitiw dito. Ano man ang mangyari, kumidlat lumindol. Hindi ko na bibitiwa dito, no? Kaya nangyari, naging matakaw ang puso mo. Dahil sa takot na yon na mawalan ka. Ngayon, babaguhin na ng Diyos ang karanasan mo, aalisin niya ang takot sa kawalan. Sapakat yan ang espiritu ng karukhaan. The fear of lack is the spirit of poverty and the Lord will deliver you from that. Mararanasan mo na ngayon ang isang bagong karanasan, ang espiritu ng kasaganaan na sinabi ng Luke 6.38. Mangagbigay kayo. Laksan natin, mangagbigay kayo. At kayo'y bibigyan. Takal na mabuti. Pik-pik, lig-lig, o ay ibibigay nila sa iyong kandungan. Sapagkat sa panukat na inyong isukat, ay doon kayo muling susukatin. That is the spirit of prosperity. Give and it shall be given back unto you. Good measure, press down shaken together and running over shall men give into your bosom that is what the lord wants you to experience at gagawin na niya ngayon sa kaniyang mga anak sa kaharian hallelujah hallelujah now the kingdom of god on earth is a real kingdom It will be a kingdom in every physical and political sense. It will have a king. Who is the king? It will have a government, a capital, international system of laws, and all delegated power that are in heaven and in, on the earth is through his son, the Lord Jesus Christ. This is now the beginning of the reign of the Father through the Son. Acts 17:31 says, God appointed a day in which He will judge the world in righteousness by that man whom He hath ordained. Ang buhay ni Jesus Christ ay naghahari na ngayon. Kaya magsaya tayo sapagkat ito na ang pagkakataon natin na makita ang tunay na kaharian na ito ng ating Panginoon dito sa lupa. The kingdom of God is here. The abundant signs that confirm this have already been dealt with in our preaching. And the coming millennium will be the most exciting thing the world has ever seen. It will overshadow any periods in history labeled with the names like the Age of Enlightenment or the Classical Age or the Renaissance and so on. The kingdom of God will provide a superb environment on this lovely planet for all who will acknowledge God as the supreme creator and Jesus Christ as the king of the world. Hallelujah! Now, use your imagination for a moment. Think of a world at peace. Walang kaguluhan. Its inhabitants healthy and well-fed. Ang kanyang mga bayan ay puro malulusog. At walang malnores. Ginaginagong sa TV kanina, kawawa naman yung taga-Ethiopia, no? Nilalangaw na mga kapatid dahil walang pagkain tapos namamatay yung mga bata. Thousands are dying every day sapagkat wala silang makain. That's not the world God wants to create. Yes, use your imagination when the kingdom of God will begin its reign na nagpapasimula na ng ngayon tapos makikita pa natin yan sa katagalan. Just imagine this. Uh, uh, inhabitants healthy and well-fed and doing rewarding work. Imagine a world in which there is full employment. A lot may trabaho where people are not exploited and where a man can live a long and prosperous life a world in which famine and pestilence no longer kill one quarter of the population and where the full resources of the land and the seas are harvested already you are getting a picture of the kingdom of god on earth hallelujah hallelujah kaya kayong mga nabaptize na sa pangalan ni Cristo Jesus binigyan kayo ng isang bagong espiritu, nakapagsisi na kayo ng inyong kasalanan, na-rapture na kayo mula doon sa kaharian ng kasalanan at kadiliman, papunta sa kaharian ng kaliwanagan at kaligtasan ni Jesus Christ. Nailipat na kayo. Sabagat ang rapture ay paglilipat, kaya't nailipat na kayo sa kaharian ng ating Panginoong Kristo so na pinapunta dito sa lupa. Kung hindi pa, halina kayo. Magsama-sama na tayo. Now, ponder on the absence of religious bigotry or sectarian strife. Isipin ninyo, wala nang relihiyon. Wala nang sekta. Ha? Ah, napakagandang salibutan niya na. Ah. Wala na nag aaway away Ngayon, pati mga streamer, nag-aaway. Pati mga streamers nag-away. Yung streamer daw natin sa headset, tinanggal. Pinalitan ng ibang streamer. Eh, yung mga coordinator natin, tinanggal din yung streamer nila, at eh, nilagay naman sa atin. Ba? Pati mga streamer, may mga gera pa. <laughs> Eto, si Jesus Christ din, tagapagligtas niya. Eto, si Jesus Christ din. Pero debate rito, debate ron, siraan dito, siraan doon. Eto, mga kapatid, ang Diyos niyang pinangangaral. Ah, kami ang dapat maghari sa sandibutan dahil ang Diyos namin. Eto, may mga baril pandala. Papatay namin lahat na hindi katulad namin. Ano ba klaseng Diyos yan? Inainang ko sila, kamukha ko din naman sila. May dalawang tenga, may isang ilong, may isang bibig, may dalawang mata. Sino gumawa sa kanila? Sino gumawa sa akin? Ang Diyos na kanilang ipinangangaral, pagkatapos silang ginawa niya, papatayin ako para sila lang ang maghari sa salimutan ito. Ano kayo? Hilo? Yan ang ginawa ng reliyon. Alam mo ninyo, si Jesus Christ hindi kristyano? Hindi Kristiyano si Jesus Christ. Kaya maraming Kristiyano ang mapapahamak sa uling araw sapagkat sasabihin niya sa kanila, Hoy, hindi ko kayo kilala. Hindi Panginoon. Nagpalabas kami ng demonyo sa iyong pangalan. Di, Panginoon, Panginoon, tinatawa ka namin, sumasayaw sa iyo pa nga kami. Sabi ng Panginoon, hindi ko kayo kilala. Maraming tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, pero hindi ko kilala. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, maliligtas. Ang sumusunod lang sa kaloban ng aking manasalang. Hallelujah. Alam ba ninyo mga kapatid, si Buddha hindi Buddhist? Sino Buddhist? Yung mga followers nila. Si Kristo hindi Kristiyano. Sino mga Kristiyano yung followers nila? Alam ba rin nyo, si Muhammad hindi Muhammadan? Sino mga Muhammadans? Yung tagasunod nila. Yun ang gumawa ng mga sekta, sektaryan mga kapatid, kaya puno ng away ang salibutan ito. Pag dumating na ang panahon na ipahahayag na ng mukhaan ang ating amang maghahari sa mundong ito, tayong lahat ay magkakasama! Sa kahariyang itatayo ng ating Panginoon ang lahat ng saldata! the weapons of war are going to be melted and made into plowshares. Gagawing pangararo. Walang gera. Ang mga leon, tigre, at ang mga tupa magsasama. Ang kobra, kasama ninyong kakain sa labesan nyo. Baka siya pang magsaserve sa inyo. Hindi naman unuklaw ang ahas. Mawawala ang tinik. Magiging paraiso ang sandibutan ito. Si Jesus Christ ay maghahari. Woo! Hallelujah, hallelujah. Imagine the benefits of internationally accepted laws. Merong mga batas. Anong batas na gagamitin sa panahon ng karya ng Diyos? Salita niya. These are the internationally accepted laws to be obeyed by everybody. Justice is administered by fair minded yet uncompromising judges. Conjure up a mental picture of life without terrorism and child abuse. Wala no terrorismo, no wala child abuse. Where good neighborliness prevails and evil tendencies are discouraged, where governments establish good standards of behavior and implement just forms of retribution, that will be the kingdom of God. on earth. Pwede kang idemanda sa panahong yon pagka hindi mo minahal ang kapitbahay mong tulad sa sarili mo. Lumapit siya sa isang hukom ng lupa na tulad ko, anong demanda niya sa'yo? Hindi po ako niya minahal, pastor. Madidemanda ka na dahil hindi mo siya minahal ng katulad mo sapagat isa sa mga batas, love your neighbor as yourself. <laughs> Mahalin mo ang kapitbahay mo tulad sa pagmamahal mo sa sarili mo. Kaya titingnan mo yung kapitbahay mo ngayon, hindi mo na siya kalaban, kamukha mo na siya. Pilitin mong isipin ngayon yan na yung kapitbahay mo, kamukha mo. Pastor, ang pangit-pangit naman yan. Eh, kapitbahay mo yan. Pati yung kalaban mo eh. Love your enemy pa. Isang batas yan ng Diyos. Love your enemy. <laughs> Do good to them that hate you. Oh, tingnan ninyo mga batas na ipatutupad sa panahong yon. That's the kingdom of God on earth. To many people, the kingdom of God is just a vague hope that one day man will bring about a state of happiness on earth. To others, the kingdom is a dream of heavenly bliss in the skies. But the realist knows that the aspirations of men are not producing a better world for us or our children. And anyone who reads carefully the Bible knows that the Lord is going to do a real thing. It will be a tangible world empire which will be set up when the Lord Jesus Christ will be seen face to face in the near future. Totoo ito. It is as real as you are seated there. Mga duka, makinig kayo. Kayo ang number one na iimbitahin sa kahariyang ito. Hallelujah. Hallelujah. As sinabi niya, Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. For thine is the kingdom and the power and the glory forever and ever. Marami ngayon ang inuulit-ulit ang dalanging ito pero hanggang sa bibiglang nila. Pero sa katunayan ito ay magkakaroon na ng katuparan. Saan mangyayari ito? Saan mangyayari? Sabi ng Panginoon kung saan nagtitipon ang mga agila o yung mga buwetre naroroon ang patay. 'Yon ay isang talinghaga kung saan ang mga taong nagsisi ng kanilang mga kasalanan, doon ito mangyayari. Ina ninyo, I will elaborate. I will elaborate on that. Ang kanyang prayer ito, Thy will be done on earth, Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Ngayon, natutupad ang karya niya sa langit lang, wala pa sa lupa. Ngayon, pagka natupad ng kanyang karyan sa lupa, magpapasimula na ang paghahari niya Paanong matutupad ang kanyang kaharian sa lupa kung titingnan mo ang lahat ng tao ang kanilang espirito ay puro espirito ng kasalanan o espirito ng pagsuway May solusyon ba yon Meron Hindi matutupad ang kaharian niya rito kung walang mga espiritong masunurin Paano natin gagamutin yon Aalisin ang espiritong masuwayin, papalitan ng masunurin hindi magagawa ng tao yon. Ang gumawa si Jesus Christ. Anong sabi niya sa J John 3.5? Except the man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Ngayon, pagka nakapasok na tayo sa karya ng Diyos, eh di ang Diyos, ang kanyang karya nandito na nga. Paano tayo makakapasok? Papalitan tayo ng bagong Espiritu. Ano ang solusyon? Pagsisisi ng ating mga kasalanan. Hallelujah. Ngayon, binago na. May bago na espiritu riyan. Yan. Sinabi niya, ang lahat ng sasamba sa akin, kailangan sumamba sa akin sa espiritu at sa katotohanan. Sapagat ito ang hinahanap ng ama na magsasamba sa kanya. Ang magandang balita ngayon, kung kayo may sakit, magaling na kayo. Magandang balita ngayon, kung kayo may financial na pangangailangan, meron ng tugon yan. Ang magandang balita, kung may utang kayo, Lunes, mababayaran na ninyo yan. Magandang balita kung kayo ay naghahanap ng trabaho, umasa kayo mga kapatid, paglabas nyo rito, hindi na kayo maghanap ng trabaho. Ang trabaho na ang maghahanap sa inyo. Magandang balita kung may dinadalangin kayong mahal sa buhay, inaabot na siya ng Panginoon sa mga sandaling ito. Hallelujah! Ang magandang balita na nasa kalagitnaan tayo ng sanlibutan na makasalanan na puro masamang balita ang naririnig natin. Ang magandang balita, huwag kayong magalala sapagkat may proteksyon kayo sa ating buhay na Diyos. Hallelujah. Nananatiling nakataas ang ating mga kamay. Amang makapangyarihan, narito pong mga anak niyo sa inyong banal na presensya. Sinabi ninyo dalawa o tatlo na nag-uusap sa inyong pangalan, kayo ay nasa kalagitnaan. Naririto po kayo sa mga sandaling ito, kahit hindi nila kayo nakikita sa kanilang mga physical na mata, ngunit sapagkat sinabi ninyong katotohanan sa inyong mga salita na nasa kalagitnaan kayo namin, naniniwala po kami, Ama, na kayo ay presente ngayon at nakikinig sa kanilang mga dalangin. And I come to represent these people before you O God. Narito po ako to represent the needs of your people. Kahit na hindi po nila sabihin, ngunit sa mga puso nila, alam ninyo ang kanilang mga dalangin. Alam ninyo ang kanilang mga mithiin. Alam ninyo ang kanilang pangangailangan sa bawat araw alam po ninyo ang kanilang pangunahing mga dalangin na kailangang masagot. At sa mga sandaling ito sa pamamagitan ng pananampalataya, ang magandang balita ay maihahatid sa kanila na kayo ay Diyos na buhay na sumasagot, tumutugon ng aming lahat ng dalangin at pangangailangan. Sinabi po ninyo, Ama, naunahin namin ang paghahanap ng inyong kaharian at ang lahat ng mga bagay na ito ay inyong idaragdag. Hindi po namin maaaring banggitin ang magandang balita na hindi po namin ipangaral ang magandang balita sa kaligtasan ng aming kaluluwa. Lahat ng mga anak ninyo rito, ang pangunahin na kanila pong kailangan na pagpapala ay spiritual na pagpapala ng kaligtasan, kapayapaan, at nang kanila pong pagasang makapasok sa inyong kaharian at ito na nga ang katuparan ng mga bagay na yon. Ay at pagpalain po ninyo ang bawat isa ngayon, basbasan po ninyo ang kanilang mga pamilya, ang kanilang mga mahal sa buhay, mga magulang, mga anak, mga kabataan, ang lahat po na nakapalibot sa kanila. Pagpalain po ninyo at basbasan sa mga sandaling ito. At anuman ang kanilang kailangan o Diyos, bago pa man matapos ang pangangaral ng inyong salita, sa pananampalataya, ito ay kanila nang tinanggap sa mga sandaling ito. Hallelujah! Lahat ng may sakit ngayon, magaling na kayo! Lahat ng may mga karamdaman at lahat ng huri ng karamdaman sa katawan, ang mga masamang espiritong may dulot niyan, lalayas sa inyong mga may sakit na katawan. Hallelujah! Papawiin ng Panginoon ang sumpa sa iyong buhay. Aalisin niyan dimala sa iyong buhay. Ang espiritu ang nagdadala ng dimala sa buhay mo, yan ay ang espiritu ng sumpa. Pinalalayas ko yan sa pangalan ni Kristo Jesus. at ang Espiritu ng kasaganaan ay mapunta sa iyo. Bibisitayin ka ng Espiritu ng kasaganaan, mga anghel ng Diyos na siyang iniuto supang ikaw pagpalain, pupunta sa iyo. Pagpapalain ka, anak ng Diyos. Tanggapin mo ang pagpapalang yan. Salamat po Diyos sapagkat nadarama namin ang inyong banal na presensya at ang inyong kapangyarihang suma sa amin. Sa pangalan ninyo, ang mga bilagro ay nagaganap na sa kanilang buhay ngayon. Hallelujah! Lahat ng nakakarinig ng akin tinig, sumigaw ng malakas na praise the Lord. Yeah. Sang malakas na clap offering. From now on, Holy Father, not my will, but your will be done. I said, Father, you have chosen me. Give me the strength to obey. I will follow you no matter what it takes. If you know me, you cannot, you cannot be neutral about me. Either you will hate me or you will love me. Because there is one, only one important business in the world it is the business of salvation. <laughs> September 13, 2003. When you find God, you find His love. Because God is love. Ganon ang pag-ibig ng Panginoon. Walang katapusan na yan ay bumabalik-balik sa atin. If you want to receive, you have to give. And receive it by faith and say, Lord, I will touch up. Because the game plan of God was to save us from seeing through the power of love. He has completed the salvation works in the Spirit. After a 13th the door is open for everyone to come. The salvation works of the Father is now completed in me. Salvation is here!